Ang mga opinyon at pahayag ng mga individual sa susunod na programa ay hindi nangangahulugang pananaw ng pangasiwaan ng istasyong ito, maging mapanuri sa panonood. Isang mapagpalang araw, mga kabalen at mga Fernandino. Matinding hamon sa sangguniang panlungsod ng Siyudad San Fernando ang pandemya kung saan apektado rin ang buong mundo. Ganun pa man, bilang mga leader ng lungsod, hindi kami magpapatalo sa hamon na ito. Ang inyong sanggunian ay patuloy nagpupursige para maibalik ang sigla ng ating siyudad, lalong-lalo na sa larangan ng ating ekonomiya. Ako ang inyong lingkod, Vice Mayor Jimmy Lizatin, naghahatid ng tunay na serbisyo, tunay na lugod, Fernandino. Maliban sa paghahatid ng ayudang pantawid ng ating pang-araw-araw na pamumuhay, sinusuguro ng Sangguniang Panlungsod na mayroong konkretong solusyon ang ating lokal na gobyerno sa epekto ng COVID-19 pandemic, lalong-lalo na sa kabuhayan ng mga Fernandino. Bububuo tayo ng mga hakbang upang magpatibay ang ating mga programa laban sa pandemya. Malalampasan natin ang COVID-19, Kapwa ko Fernandino, sama-sama tayo sa laban na ito. Hanggang ngayon, ang epekto ng worldwide pandemic ay iniinda pa rin ng maraming Fernandino. Madami sa atin maliliit na negosyo hindi nakasabay at tuluyang nakasara dahil sa epekto ng pandemya. Pero ang isang sektor ng ating lokal na negosyo tuloy ang pagbibigay serbisyo sa atin. Mga sektor ng pagkain, delivery at mga tinatawag na basic services na patuloy ang operasyon sa kabila ng banta ng sakit ng COVID. Sila ang tinatawag na economic frontliners. Kabilang sa mga itinuturing na heroes ng pandemic ang mga nagtitinda, lalo na sa pamilihan bayan o palengke, ang sentro ng ating kalakalan. Kung wala sila, marami sa atin ang mahihirapan mamili ng pagkain sa pang-araw-araw. Kahit nung kasagsagan ng quarantine at pandemic, tuloy ang buhay ng mga tindera at ang mga taong namimili. Hindi humihinto si Manong at si Manang sa pagtinda sa pwesto nila. Araw-araw, nadagdagan man ang safety protocols gaya ng pagsuot ng face mask at pag-sanitize ng gawain nila. Tuloy ang kanilang negosyo. Yun lang yung mapagkukunan namin ng pangtustos sa mga pamilya namin, kaya magtitinda kami. Ay wala akong makain. Dalawa kami, yung asawa ko nag-maintenance. May naka-abroad ka kung may pamilya na, minsan kang bigyan. Pangalawa, wala na. O may mga po pa kami pinapakain. Yung anak ko, dito rin, siyempre, dito rin ang pinapan naman ng tinda. Siyempre, kailangan namin mabuhay. Wala naman kami ibang pagkukunan ng pagkain, kundi yung pagtitinda. Ngunit kahit patuloy ang kanilang negosyo, naapektuhan pa rin sila. Ayon kay Manong at Nanay, hindi kasing lakas ng dati ang benta nila ngayon. Kung dati nauubos ang kanilang paninda, ngayon medyo humina. Para sa kanila, dahil umano ito sa paghihigpit sa paglalabas-labas ng tao. Maliban sa pagtustos sa pangangailangan ng pamilya nila, kasama rin sa pinaglalaanan ng kanilang kita ang upa sa pwesto sa palengke. Kaya naman, agad dininig ng Sangguniang Panlungsod ng Siyudad San Fernando ang hinahing ng ating mga makabagong bayani.
Nitong September 16, ipinisa ang Ordinansa 2021-033, ang Ordinance Imposing Moratorium on the Payment of Market Rentals on the Public Market. Ayon sa nasabing batas, mula sa September 1, 2021 hanggang June ng susunod na taon, walang singilan ng upa sa pwesto ng mga nagtitinda sa pamilihan bayan sa poblasyon area. Ibig sabihin, may dadagdag na ng mga nagtitinda sa kanilang pang-araw-araw na pangailangan ang pera na dapat sana ibayad sa kanilang pwesto sa palengke. Para sa mga vendors, malaki ang ginhawa para sa kanila ang pagpapaliban ng singil sa pwesto nila sa palengke. Mainam na hindi na muna intindihin ang pangbayad sa pwesto pang araw-araw. Magbabayad nga sana kapon balita nga wala raw bayad. Malaki rin tulong. Kain na ganyan lang, nakakapagtinda ka naman. Malaki rin tulong kung hindi na kami papabayaran. Natupad naman yun, kuya. Bali libre yung pwesto namin dito sa may relocation. Napapanahon naman ang construction ng palengke ngayon may pandemya. Sakto yun sa pinapatupad ng physical distancing ng national government. At nakakatulong sa atin mga Fernandino na kabado pa rin sa pagpupunta sa matataong lugar. Sa paghupa ng epekto ng pandemya, kasabay din matatapos ang bagong palengke na tiyak na ipagmamalaki ng Fernandino bilang sentro ng kalakalan at ekonomiya ng ating lungsod. One of the reason why na tuloy ang ating rehabilitasyon despite of the pandemic. One, this will be part of the recovery economic, no, to sustain yung local economy, no, dahil lahat ng ating mga partners na vendors sa city market ay mga lokal na mga ngalakal, no? Meaning organic from the city of San Fernando. So they will be the ones who will sustain no? Yung economic development, economic activity dyan sa may population area. Samantala, sa inilabas ng press statement ng City Information Office ng City of San Fernando, nitong September 16, isinitabi ng Regional Trial Court ang injunction case na isinampa ng Pampanga Fernandino United Merchants and Traders Association Incorporation na naglalayong ipatigil ang pagpapaganda sa Old San Fernando Public Market. Dahil dito, tuloy-tuloy na ang rehabilitasyon ng lumang palengke. Sa kasalukuyan, na-demolish na ang ilang bahagi ng pamilihan para sa first phase ng proyekto. Binigyan naman ng pagsamantalang lugar ang mga apektadong nagtitinda sa Barangay Santo Rosario. Target ng city government na matatapos ang rehabilitasyon sa second quarter ng 2022. Ito rin ang hudyat ng pagbubukas ng isang mas pinalakas na ekonomiya ng Siyudad San Fernando na handang-handa na sa pagbubulusok ng ekonomiya mula sa pandemya. Sa nakalipas na taon, naging aktibo ang Sangguniang Panlungsod sa pagbubuo ng mga ordinansa at resolusyon para sa mga Fernandino. Nagdudulot ito ng maayos at progresibong pamumuhay sa Siyudad San Fernando. Hindi na bago sa paningin ng mga nakasabit at buhol-buhol na kable sa mga poste. Makatawag pansin ng walang kaayusang pagkakasabit ng mga tila na gulong buho, maliban sa talagang masakit sa mata ang itsura nito.
Nandyan din ang panganib, lalo na kung kable ng kuryente o live wire ang matitsyempuhan. Ang senaryong ito sa siyudad San Fernando ay hindi na natiis ng Pampanga Chamber of Commerce and Industry o PAMCHA. Noong September 20 ng taong ito, sumulat ang grupo sa tanggapan ni Vice Mayor Jimmy Lazatin upang hilingin na magsagawa ito ng pulong sa mga stakeholders para pag-usapan ng isyong ito. Nakasaad sa communication letter ng PAMCHA ang 3 punto na nais nilang maging direksyon ng hinihiling na consultation meeting. Ang matanggal ang mga buhol-buhol na kable, maayos na maibundle ang mga ito upang hindi nakahambalang, at paggamit ng mga single connection pole. Ito ay agad na binigyang tugon ni Vice Mayor Jimmy Lazatin. Sa pamamagitan ng isang online meeting, nagharap-harap ang sangguniang panlungsod, PAMCHA, electric, internet and communication providers at iba pang sangay ng city government na kailangan sa pagtugon sa nasabing problema, kagaya ng City Public Order and Safety Coordinating Office o SIPOSCO. Ayon kay SIPOSCO Head Louie Clemente, nakadalawang consultation meeting na sila sa pangunguna ni Vice Mayor Lazatin. Yung pong usapin dito, hindi po pwedeng solusyonan lamang ng isang ahensya. Ito po ay nangangailangan ng isang sama-samang pagkilos mula po sa ating pamahalaang lokal, sa private sector, at of course, ito pong ating mga major players, yung pong ating mga utility providers. Hindi po kasi masosolve yung concern natin ito kung ilan lamang po ang talagang kikilos, kung kaya't kinakailangan po na magkaroon ng isang coordinated na paggalaw para po talagang once and for all po maiayos na po at mabigyan na ho ng katugunan yung matagal na hong concern na ito ng ating private sector. Aminado si Clemente na talagang dapat nang tutukan ng usaping ito sa spaghetti wars na malaking banta sa kaligtasan at kaayusan ng syudad. Kaya kinakailangan ng mga tiyak at komprehensibong plano na madaling maimplementa. Bukod po sa ito po ay may dulot ng safety concern para sa ating mga mamamayan, sinasabi din po na aesthetically parang napakapangit tingnan po sa ating mga lansangan na makikita natin may mga nakalambitin na mga kawad ng kuryente or yung mga iba't ibang kawad na ginagamit po ng ating mga service providers dito sa city or sa ating lungsod. Napag-usapan na ho na kailangan makagawa na ho ng isang komprehensibong plano, and afterwards po, yung consultation po sa mga service providers na to, yung mga utility providers, ay magkaroon na ho ng implementasyon na kailangan ho, may sama na ho sa kanilang mga plano kung paano po isasagawa yung mga pinag-uusapan po doon sa mga pulong na aming sinagawa. Hindi na ho kasi po pwede rito na palagi na lang pong tayo ay nag-assess, nag-analyze. So, once and for all po, nagkasundo-sundo ho yung ating pamahalaang lokal, ang ating pong private sector at saka nga po itong utility providers. Nakabuo na umano ng timeline sa meeting at nagsimula ang pamamahagi ng mga formal communication sa mga kumpanyang namamahala sa pagme-maintain ng mga kable at mga poste. In the coming weeks po, tayo ho ay gagalaw na dahil actually po nagsimula na ho ang ating City Engineer's Office sa pangunguna ho ni Engineer Anel David na nagkaroon na ho ng formal communication nga po sa ating mga utility providers upang mapag-usapan na ho yung susunod na magiging aksyon regarding sa concern na ito. Kung titignan, ay mayroon na talagang existing na ordinansa ang siyudad San Fernando tungkol sa maayos na paglalagay ng mga kable. Ito ang Ordinance Number 2004-012 o ang Ordinance Regulating the Installation and Construction of Poles and Overhead Lines which include power, telecommunications, and cables along major thoroughfares and suburbs within the territorial jurisdiction of the City of San Fernando. Ipinasa ito noong 2004. Sa ilalim ng akda ng noon ay Councilor Alex Pacho. Isa sa mga suporta ng ordinansa ay si Vice Mayor Jimmy Lazatin na isa pa lamang City Councilor. Makikita sa ordinance ang 8 regulated acts na dapat na sundin ng mga electric providers at telecommunication companies. Kasama rito ang paggamit ng isang poste para sa lahat ng kable sa ilang piling lokasyon o ang joint pole agreement. Kailangan din na hindi bababa sa 15 feet ang taas ng mga kable na ilalagay. At katulad ng concern ng PAMCHA, hindi dapat dangling o buhol-buhol ang pagkakabit ng mga kable.
Nakalagay din dito na may kapangyarihan ng Office of the Engineer na tanggalin ng anumang estrukturang may paglabag sa batas pagkatapos ng 60 days na cleanup notice. Hindi lamang ito tatanggalin dahil may kaakibat na parusa o multa ang hindi pagsunod sa ordinansa. Samantala, humingi umano ng 1 buwang palugit ang mga telecommunication providers at electric supplier upang maayos ang mga inirereklamang dangling wires. Ang inihingi nila sa atin ay yung mabigyan sila kahit 1 buwan man lang ng kanilang preparasyon para talagang magawa ho nila ng minsanan. Pero sa ganang amin po mula sa pamahalaang lokal po, tayo po ay nakiusap naman sa kanila kung po pwede o ay talagang mapabilis naman ho yung proseso dahil sabi ko nga po, ang panahon natin ngayon ay Christmas season ay talagang at saka po medyo nagluwag na ho tayo sa ating mga protocols. Kaya po yung ating mga kababayan ay sabik na hong lumabas ngayon. Susunod, ceremonial lighting ng mga Christmas lantern sa Ciudad San Fernando naging matagumpay. Maliban sa pagsasagawa ng batas ng Sangguniang Panlungsod bilang isang public servant, responsibilidad ko rin ang magbigay serbisyo sa akin mga ka-Fernandino. Kasama na dito ang pagtugon sa tawag ng pangangailangan ng ating mga kababayan. Dahil dito, bumuo tayo ng mga programa at mga aktibidad na makakatulong sa mga Fernandino dahil sa tunay lugod, yapin ang tunay na serbisyo. Kinikilala ang Ciudad San Fernando bilang Christmas Capital of the Philippines at Home of the Giant Lantern. Dito sa syudad makikita ang magagaling na mga lantern makers sa bansa. Dinadayo pa ang mga parol na gawang Fernandino. Taunan ding inaantabayanan ang pinakamalaking festival sa bansa tuwing Christmas season. Ito ang Ligligang Parol o Giant Lantern Festival. Pinananatili ng lokal na pamahalaan ng City of San Fernando ang imahe nito bilang sentro ng Kapaskuhan sa bansa. Kaya naman pinalilibutan ng mga Christmas decors ng Ciudad San Fernando tuwing sasapit ang Kapaskuhan. Isa rin ang ceremonial lighting ng mga street lights, lanterns at decors sa mga inaabangang okasyon ng Fernandino. Pinangunahan ni Mayor Edwin Santiago at Vice Mayor Jimmy Lazatin ang pagsisindi ng mga ilaw na tanglaw ng syudad ngayong Christmas season. Sa okasyong ito, nagdiwang hindi lamang ang mga Fernandino, kundi ang buong lalawigang Pampanga. Naging laman ng social media ang mga larawan ng mga parol sa kahabaan ng Jaza o Jose Abad Santos Avenue. Ang mga nagdadaan sa Jaza ay hindi mamangha sa mga nagagandahan at makukulay na ilaw na tanglaw ng mga motorista. Nagmistula na ring lugar pasyalan ng Heroes Hall na puno ng mga parol, Christmas lights at mga pangdekorasyong pangpasko. Agaw pansin din ang isang giant lantern na nasa harapan ng Heroes Hall na siyang simbolo na kumakatawan ng San Fernando sa titulong Home of the Giant Lantern. Hindi rin nagpahuli sa ganda at kulay ang City Hall at poblasyon area. Sa panahon ito na dumadaan sa pagsubok ang buong mundo dahil sa COVID-19 pandemic, ang mga parol ay maaari umanong paghugutan ng pag-asa para mapanatiling positibo ang buhay. Ang sino mang makakakita sa mga parol ay makakaramdam ng tuwa dahil sa kabila ng mga pagsubok, tayong mga Kapampangan at mga Pilipino ay patuloy na lumalaban at hindi nakakalimot sa isang masaya at makabuluhang okasyon at ito ay ang Pasko. Makikita rin sa mga parol na ito ang galing ng mga Fernandino lantern makers na kahit may pandemya ay hindi nawawala ang espiritu ng Pasko sa kanilang imahinasyon habang iginuguhit ang mga disenyo ng mga parol. Ang mga Christmas lantern na makikita sa kahabaan ng Jaza at ilang establishmento ng city government ay ginawa at idinisenyo ng sikat na lantern makers ng syudad na sina Roland Kiambao at Arvin Kiwa. Kinilala rin sila ng mga award-winning giant lantern makers.
Ngayong nabuksan na ang mga parol San Fernando, inaasahan na higit na magiging masigasig ang bawat isa na patuloy na lumaban at lampasan ang mga hamon ng pandemya upang maibalik ang dating sigla ng bawat Paskong Fernandino, Paskong Kapampangan at Paskong Pinoy. Isang magandang development sa Ciudad San Fernando ang kaalaman na marami sa mga pamilyang Fernandino ang nagbabago at umaangat na ang estado sa buhay. Patunay dito ang ilang pamilya sa syudad na miyembro ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program of 4Ps. Sa loob ng ilang taong pagiging benepisyaryo ng programa, mayroon na sa kanilang magtatapos o maaalis na sa programa dahil umangat na ang kanilang kalagayan sa buhay. Pinangunahan ni Vice Mayor Jimmy Lazatin ang ceremonial rites para sa kanilang mga exiting 4Ps beneficiaries. Para kay Vice Mayor Lazatin, sila ay kumakatawan sa mga pamilya na nagpupunyagi para magkaroon ng pagbabago sa kalagayan ng kanilang pamumuhay at hindi habang buhay na umasa sa ayuda ng pamahalaan. Namahagi rin ng city government ng livelihood packages para sa kanila na maaari nilang magamit upang makapagsimula ng maliit na kabuhayan. Gaano man kalaki o kaliit ang aktibidad ng mga Fernandino, para kay Vice Mayor Jimmy Lazatin, ito ay kailangang sinusuportahan at binibigyan ng oras. Kaya naman, ipinakita ni Vice Mayor Lazatin ang kanyang suporta sa advokasya ng mga nasa mahigit 100 bikers na nakiisa sa pagdiriwang ng Consumer Month sa Ciudad San Fernando na pinangunahan ng DTI. Naniniwala umano si Vice Mayor Lazatin sa pagsulong ng healthy lifestyle lalo na sa panahong ito. Kaya naman, saludo siya sa mga bikers na hindi binibitawan ang ganitong aktibidad na malaki ang benepisyo sa kalusugan at kapaligiran. Matatag ang Ciudad San Fernando, bunga ng maayos na pamamahala at pakakaisa ng lokal na gobyerno at ang taong bayan. Lugod Fernandino, yan ang ating matibay na sandata upang malampasan ang bawat pagsubok sa ating bahal na Ciudad San Fernando. Muli, ako po si Vice Mayor Jimmy Lazatin, tunay lulugod kay kayo.